Alright! What's up mga tribo? It's me again, Aaron TV. Welcome back to my channel. Bago ko dito, like, share, and subscribe. So for this video, at gagawa tayo ng content. Pipitikan natin yung mga nagre-recon na participant ng Boss Ironman Motorcycle Endurance Challenge Luzon Leg. Dahil dito sila dadaan sa amin. And kanina may mga nadaan na akong mga participants dito sa amin. So tatambay tayo dun sa may arko. Tapos subukan natin silang pitikan. Tapos i-upload natin sa page natin. Alright! Sa mga di pa napag-subscribe dyan, please like, share, subscribe to this channel mga katribo. And tingnan natin kung may mga kasama tayo dito mamaya. Masaktong place namin dito kasi open na open yung area dito. So mabilis ako makakapitik. Yan na. Yan na. Gusto namang gagaling oh. Dito lang, abang-abang lang tayo dito. Iblis lang naman sila makikita dito kapag galing sila dito sa south eh. Abang-abang tayo dito. Ayan, so may napadaan na akong apat. Ayan, i-display ko na lang dyan. Lumipat ako ng pwesto eh, kasama natin to. Yan na, dito na kami ngayon sa tapat ng bahay. Kasi doon sa arko walang masyado doon. Dito na lang. Apat na kaming napadaanan, napitikan na rin. So tingnan niyo na lang dyan mga participant ng Boss Ironman. Nagre-recon. Panigurado, marami pa yan kasi simula kaninang umaga, ang dami nang dumadaan dito sa amin. Dito sa area namin. Pero, si Wapso, shout out. Mag-abang-abang lang ulit dito. Yeah! Ayan, may mga dumarating. Babalik yata sila. Pag may malakas na ilaw, yun na yun. Ngayon tayo ba yan? May malakas na ilaw dun eh. Ayan ah. Dito may lagay. Ha? Isang dalawang GS tapos isang Dominar. Dalawang GS, isang Dominar. Kanina ano eh, isang dalawang Versys, isang GS, isang Z1000, tapos isang Z650. Ay, mga kasama nila. Magigirap na yung mga yan. Eto na, ang dami nila. Siguro mga 10 ito, 10. Mga 10. Nag-aabang kami ng mga yan, mga ayun pa. Ang daming dumataan. Nagre-recon yung mga yan. Nagre-recon sila. Uy! Hindi na big bike yan eh. Ayun na, alis na. Girap. Sige. Tadaanan ka lang yung mga yan, Pops. Grabe, lakas ng ilaw. Kita nyo ba? Lakas. Doon banda oh. Ayan na. Yeah! Mga participant dyan ng Ironman, bumambaw. Narinig nyo naman. Okay, so what is up mga tribo, no? So dito ulit tayo ngayon. So may mga dumaan na. Ayan, ipa-flash ko na lang dyan yung mga pictures nila. Kanina lang. Pero sabi kasi ni tutol ko, marami na rin daw dumaan dito magmula kanina umaga. So yun, mga 50 na rin daw yung mga dumaan dito sa area na to. So sa mga participants dumaraan dito, mag-hi na lang kayo sa akin. Tapos pipitikan ko kayo. Yeah! Sana napapanood nyo to. Ay, kapang wala.
Yan o, may tropa tayong nag-upgrade ng motor o. Rider! Rider! Oh, ano masasabi mo sa takbuhan? Medyo ayos-ayos naman para sa akin. You know, grabe sana ulo. Oo, pero oo. Dami, dami sir. Dami. Dami, dami. Yeah, tetestingin natin tong bagong Rider FI. Bago ah. Bagong bago ah. Bagong bago. Halatang bago pa kasi tingnan nyo naman yung Odo. 35 Odo. Yun ang owner. Diba? Habang nag-aantay tayo dito ng mga participant ng Ironman, bigla tong dumating. Alam na alam kong pupunta dito eh. Try mo man nata. 35 kilometer na yan. Nag-idol na yun. Kailan lang nilabas to? Saan yung ginawa? Gonson. Ay, gwapo ah. Ilang yan, hulagan. Picturean ka. Matamar-taray. Daman to na. Sa panap. Panap pit syndrome. Oy, alak. Dominar! Pero, dami oh! Dami! Yay! CB650! Yeah! Harap sa grupo na yun, angas! Magpapapicture sila. Isang certified customer na naman tong nakikita natin. Tingnan nyo naman, di ba? Angas, sir.
Ayan o, so bumili kami ng taho habang nag-aantay o. So, dito kami ngayon. So last day na ng pag-abang. Jis, ayun na Jis. Meron ka agad, sir. Ay, hindi. Last day na ng pag-abang namin ngayon kasi next Saturday na yung endurance. Lumipad kami kasi ano eh, mainit. Ayan daw muna. Ayan kami oh. Tamang abang. Sana nakuha ano natin na maganda. Hindi ko alam kung Africa Twin yun o ano. Na-flash ko na lang yan. Meron pang isa kanina eh. Naman din. Parang Africa Twin. Parang wala naman na yatang nadaan. So may malaki tayong problema bago ko tapusin tong vlog na to mga katribo. Nasiraan tayo ng pulley. Oh. Nandun yung motor natin ngayon nakabaklas. Pero ngayon, bumili ng panibagong pulley. 4S1M. Tingnan natin kung okay to, kung all goods pa. So yun, wala naman na yatang dadaan dito. Wala kasi ako nakalabas eh. So like, share, subscribe kapag nagustuhan nyo tong video na to. Tapos kita-kita na lang tayo sa Boss Ironman Lingayen. First checkpoint mga katribo. Sa mga participant ng Boss Ironman, ride safe and respect sa inyo. Kaway-kaway lang kayo dito pag madaan kayo dito sa amin. Takit sa susunod na vlog. Let's go! Ironman 2024 Luzon Leg. Let's go!